patunawin mo muna sa panginang at saka ilapag kaya lang mabilis oh. hmm. saktong sakto yan dito mga ka DIY yan o oh. paluin lang paloob hmm. tapos ising -isi lang so ngayon So good day sa inyong lahat mga katropa, mga ka DIY. So maraming salamat sa pagbisita ulit sa ating uh, channel. Yan, so salamat na rin sa inyo sa pagsuporta nyo at sa pagtangkilik sa ating munting channel. So maraming maraming salamat. Ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat ako sa inyo. So pasensya na dahil hindi ako nakapag shoutout ngayong umaga dahil nagka problema yung account natin yung nakaraan kaya hindi ako nakapag upload ng video. So malaki problema yung, mga um, uh, account na ang um, account ko eh ngayon ay eh, na-solve na. Yo, so maraming maraming salamat sa taong nagtumulong sa akin. So salamat sa iyo at God bless sa mga kaibigan. Yan. So patuloy natin tong itong vlog natin mga ka-DIY. Yan. Bali, paano ba ang malaman ang uh, magpapalit ng fuse. Yan. May dalawa tayong fuse ito. Yan o. Yan. Yung isa yung parang bigas. Ito. Parang bigas. Yung isa naman, yung, bios, yung uri ng fuse na parang box. Yan. Fuse box. Yan. So, dalawang piraso. So, ito yan. Malaki yan. Mamaya papaliwanag ko. Okay? Dito muna tayo. Ngayon, sa pagpapalit ng fuse, kasama kasi ang fuse sa pagpapalit sa mga walang power na mga electric pan. Yung pagsinaksak mo, ang electric fan tapos inon mo sa dito sa switch. Pag hinawakan mo rito, walang ugong, walang vibrate. Hindi kasi minsan naririnig yung vibrate. Yung makikiramdam mo yung kamay mo, yung makikiramdam dito sa si setting, hawakan mo. Tapos i-on e mo yung switch. Pag naramdaman mong merong pag maramdaman mong merong vibrate, ibig sabihin yung fuse non buo. Okay yung fuse non. Kasi nakakapasok yung kuryente sa loob, nakakaramdam ito. Nakakamagnet, nakakamagnet yung ating uh, magnetic coil, yung ating motor. Nararamdaman dito si Septeng kaya nag nag, nag, nag re-react dito si Septeng kasi papaiikutin niyo na 'yon. Eh magre-react dito sa Septeng. Hawak, 'yan hawakan mo para ma malaman mo yung vibration. 'Yan isa 'yon sa mga tinitingnan na kung ang fuse ang ay buo hindi dito si Septeng. 'Yan kapag may vibrate, ibig sabihin yung fuse ay okay. Sa ibang parts nagkasira. 'Yan. Dito dito talaga ang una-unang hawakan mo. 'Yan. Bago sa sa, sa tester wala muna tester na mangyayari kapag magre-refer ka ng electric pan. Dito muna si Shafting, hawakan mo. Kakalasin mo muna yung mga buong cover niya, tapos saksak -sak mo, ta then hawakan mo rito. Yan, kapag walang, wala, ka na rine, wala kang nasagap na vibration, or ogong dito, walang, walang vibration, ibig sabihin, kasama sa no power ang fuse. Malamang sa fuse na yun. Ngayon, hindi ka muna magkakalas na motor. Yan, dito muna. Unang-unang gawin mo, dito sa shafting. Kaya, kasi ito, matigas. Yan o. Yan, matigas. Ibig sabihin yan, matigas. Kapag yan ay alog, kapag yan ay alog pa ganun, medyo alog sa kunti. Kunting-kunting alog lang talaga. Kunting-kunting alog lang. Pag umalog malog lang ganun, ibig sabihin, pag mag-start yung motor, mag-ungkong, iinit yung motor. Kapag uminit yung motor, yung pios ang madadali. Kasi yung pios na yun, yun ang bantay. Yun ang pinaka-security guard niya. Kapag na-detect niya na sobrang init, masisira yung fuse. Yan. Sa pagkakataong ito, ang nangyari dito sa electric pan matigas siya. Yan. Yan ang pinagmulan, kaya nasira yung fuse at walang power itong electric pan Dito sa papel, Kapag magka siya ang shafting ito at umugong ngayon ang fuse natin ito sana yon. Itong fuse na ito meron niya na-indicate ito yung 115 degrees Celsius at saka 2 ampere at saka 250 volts. Yung 250 volts 'yan para yan sa ating uh, saksakan talaga. Ibig sabihin 220 o 240 o 250 man ang supply nito, eh okay. Ngayon naman yung 150 na 'yan, pag ma-reach niya yung sobrang init ng motor dito sa loob, sa coil, pag ma-reach niya 'yon, ibig sabihin maring umabot sa 120 degrees Celsius yung init ng motor kasi nagka dito nga ito yung matigas yan o yan o matigas ngayon tataas yung init dahil uugong yung motor mamimersa yung motor yun yung magnetic coil mamimersa yun tataas yung init nun liinit ng init yung motor ngayon yung protection niya itong fuse pagka umabot ng 116 17, 18, 19, 20 tataas pa yung Celsius niya automatic yung fuse magkakat sa na dito sa loob ng fuse mismo magkakat yan kasi itong paa niya, itong daluya ng kuryente. Pa, from line 1 or line 2 man, dito dadaan. Lalabas dito, pupuntayan sa common. Ngayon, magkakat dito kapag makaramdam na ng sobrang init. Kaya naka-indicate doon mismo sa Pios itong 115 degrees Celsius. Yung 2 ampere na naman na tinatawag natin, kapag tumaas or pag tumaas sa 2 ampere ang isang Pios, masisira din ito ang electric fan hindi lang init yung binabantayan ng fuse, pati yung amperaje. Okay? Kapag na-detect ng fuse na umaabot na ng ang amperaje ay umaabot ng 3 ampere, 4 ampere, 5 ampere ang nilalabas ng motor, ay masisira yung fuse, hindi lang sa init, dalawa, dalawang pangsyon ng fuse. Yung amperaje na yan, at saka yung init, dalawa ang binabantayan niya. Okay? Kapag, kapag uh, tumaas sa 2 ampere, masisira yung fuse. Kapag tumaas naman ang init, masisira din ang fuse. Yan. Kaya, yun ang trabaho ng fuse. Okay? Okay? Simulan natin guys. So ngayon, saksak natin dito. Okay? On natin tong breaker. Okay? May power naman tayo. Saksak natin yung dito pa lang dito pa lang eh, wala na itong power. Yan. Set ko sa number 2 likod ko. Number 2. Okay. Yan, walang power. Walang vibration. At saka matigas siya. Malamang magpapalit ako ng bushing dito kasi matigas. Baka yung shafting niya tinamaan na rin. Okay. So bunutin natin. Okay, patayin mo natin. Ngayon, padaanan muna ng tester. Dito ka na ngayon magsisimula sa pagpadaan ng tester. Yan. Kailangan may pumalo. Okay? kabilaan lang yan kabilaan lang okay nakaset tayo sa set mo natin sa times 10 okay times 10 paluin mo natin okay calibration adjustment okay yan hawakan natin ang kamay at on so walang palo sa tester wala yan kaya nasira yung fuse dahil sa sobrang init dito sa shafting nagsimula. Okay? Bubuksan, kakalasin muna natin to. Tapos titingnan natin. Okay? Kalasin ko lang muna. Okay. Anggutin lang. Okay. Kalasin. to. Okay, mga ka-DIY. So, nakalas natin ito sa harapan at saka sa silikuran. Ngayon, kalasin muna natin itong switch. Dahil dito tayo magto shot sa switch. Dito. Isa dalawa, itong dalawang switch nito Tanggalin natin yan. Okay, tanggalin ko lang. Okay, mga ka-DIY, tapos nang natanggal yung dalawang switch. Dito, kayo, dito naman kayo mag-troubleshoot. Yan. Step by step ang paggawa. Step by step, kaya magpalit ng pios. Step by step yan. Kasi yung iba, nagpalit na ng pios. Bakit ayaw pa rin gumana? Dahil hindi na daan dito sa switch. Okay. Ngayon, yung line 1 at saka line 2, padaanan muna kagad ng tester yan. Palaw lang Papalawin mo lang Gaya nito Okay Okay Papalawin mo lang Basta may palaw lang Ito line 1 Line 1 Line 2 sana naman dyan ng line 1 At saka line 2 Padaanan mong tester Okay Dito yung isa Ilagay natin Hanapin natin dito switch Dito yan o oh. Ito yun Saksakan na yun Ito Yung isa Ito So wala dyan Dito yan Sa kabila dito. Ito yung pina sinusundan, sinusundan talaga. Ayun, pag mamaya ipapaliwanag natin, okay? Okay, pumalo. Ibig sabihin, itong koneksyon na ito, itong koneksyon na ito, tagos dito. May palo sa kabila na naman dito. Ayun. So tapos na 'yon, may palo na 'yon. Ibig sabihin, buo yung isang linya. Itong linya na naman sa kabila. Ayun, kasi walang power. Ibig sabihin, pumalo yung tester natin ay may walang problema yung saksakan ito buo ito walang problema tumakbo doon ngayon naman ito na yung pinakamalagang gawin nyo mga kaya ka DIY ito yung ibig sabihin itong nakabuhol na itong piraso itong ganto. pag pumasok once na pumasok sa motor yan tapit natin konti eh. Okay. ito once na pumasok yan sa motor doon sa loob itong gray na to doon yan ang yan ang uh, yan ang sinusundan dahil yan ang nakahawak sa isang paan ng piyos bali ang isang paa na ito ng piyos ng thermal piyos natin itong paang isa ay dito yan nakakabit dito sa kulay gray papasok na motor doon ito yung ito yung sasalubong niya doon yung isang paan ng piyos ito yung magsasalubong sa kanya doon sa loob tapos mag out yan papunta dito sa ating kapasitor dito sa isang line ng kapasitor okay So ngayon, para mas madali, tusukin mo yung isa dito. Okay? Ngayon, palo lang muna. Okay? Palo lang muna. Tusok natin yung isang probe natin, kahit saan lang na probe. Itima na pula. Tusok natin dito yan. Make sure lang na nakakakontak dito sa mga wirings. Okay? yano, kita ba? Yan. Pag natusok na yan dyan, dito ka troubleshoot sa tatlong ito. Yan o. Yung tatlong yan, yan ang switch, ayan ay ang ano, yan ang switch sa speed 1, 2 and 3. Yung tinatawag na high, mid and low ito na yung tatlong to. Yung nakahiwalay na to, yan yung kanina tinester natin, yung line 1 at saka line 2. Ito yung speed yung tatlo, magkakadikit. Okay, tester natin. Palo lang muna, palo lang muna sa tester. Kasi babalikan pa natin mamaya ito. Hindi pa ito 100%. Babalik pa natin to So try natin. Okay. Ibig sabihin walang palo. Walang palo. Walang palo. Sa tatlong ito. Hindi nagkukontak. Walang palo. Walang palo. Walang palo. Sinyalis na yan. Na isa yan sa mga problema ay sa loob. Yan. Kapag walang, kapag, uh, walang palo doon. Dito sa tatlong to Itong tatlong to Yan. Yan kasi yung speed. Okay. Ngayon naman, bunutin na natin yan ngayon dito na naman tayo wag titest kailangan pumalo na dito okay dito hindi siya pumalo kailangan dito papalo siya sa tatlong ito okay Ayun, nagde-deflect. Kailangan may deflection lang. Wala pang itong totoong reading. Hindi pa ito totoong reading. Importante, nagde-deflect yung tester natin o nakaka-deflect nakaka, -nakaka -deflect kung mapalo yung tester natin. Yan, nakakapalo. Kahit balik-balik rin yan, dapat may mga palo yan. Dito sa switch, yan. Yan. Meaning, meaning, yung speed ng 1, 2, and 3, or yung tinatawag na high, mid, and low, nagkukontak sa bawat isa, dito sa coil, sa loob. Meaning yun, uh, hindi pa okay yun. No? Hindi, pa, hindi pa talaga okay dahil uh, babalikan mo pa yon Pag matapos mong malagyan ng fuse sa loob, tsaka mong balikan dito. Okay? Kaya nagkakaroon minsan na pagtapos mo nang ni-repair, nagpalit-palit ka na lahat pero dahil nga dito hindi na dahil aalamin mo yung tunay na reading nila kasi pag hindi yan mamaya magtugma ang reading pa rin, sira pa rin yung motor. Okay? So, sa palong iyon, sa palo na yon, eh mataas ang chance na okay yung motor. Baka dito lang talaga sa fuse na ito. Papasok yan sa loob. Ngayon magbubukas ka na ng motor. Kakalasin mo muna tong apat. Okay, kalasin mo na muna natin. Okay, mga ka-DIY, so naangat natin yung apat na screw. Okay, naangat na natin. Okay, tanggalin mo natin yung apat na screw. Yung kapasitor, naangat natin dito. Ngayon naman, ugutin na natin to mga ka-DIY. So, tanggalin natin pati itong liig. Yan. Pwedeng hindi rin tanggalin to, Pwedeng tanggalin. Nasa sa inyo yan mga ka-DIY. Yan. Okay. Balaya na. ha. Okay. Kumuha ng flat screwdriver na maliit. to. Dito lang. Alas, angat lang. Angat. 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 Tanggalin to. Yun. Baba. Check natin bakit matigas. Check natin bakit matigas. Hmm, yan, may diferensya yung kanyang shafting. Yan o, oh, may kinainan. Mamaya titingnan natin. Yan ang pinagmulan. Ito yung pinagmulan kung bakit nasira ang piyos Uminit ng gusto yung motor dahil dito. Hindi masyadong makikot dahil may diferensya ang kanyang shafting. May kinainan sa loob. Tabi natin to. Okay. Magpapalit na tayo ng shafting. Magpapalit na tayo yung bushing. 100% na magpapalit tayo. Yun ang pinagmulan kung bakit nasira ang piyos sa sobrang init ng motor. Dahil hindi nakakaikot yung motor. Okay. Kalasin mo na natin to. Kalasin lahat nyo manakara. Kalasin na rin to. Okay, medyo, medyo mga teloob. Hawakan na lang dito. Hawakan dyan. Yan. Hawakan dito. Angat lang dito. Okay. Pasok yung kapasitor. kan, Hmm. Okay. Pukusan natin to mga diy Yan. Angat-angat na siya. Okay. So, wala naman na putol na windings. Yan. So, angatan natin to. Angatin na natin. Ibang mga kasama niya. Minsan to matigas na. So ayan mga ka-DIY. Pwede kasing maglagay ng fuse dito sa labas. Kahit hindi ka na magkalas dito. Sa akin kasi kinakalas ko para mas malinis tingnan. Yan. Binabalik ko yung original yang ko ko siya nakapwesto yung fuse. Yan. So. Nasa sa inyo, Kung pwede kayo maglagay sa labas. Pwede dito sa loob. Pero ako sa ako talaga. Kung hanggang kaya ako pang ilagyan sa loob. Sa loob ako maglalagay. Kung hindi ko na kaya. Na matigas na ito. So dito ako sa labas maglalagay. Yan. So. Tanggalin natin tong mga nakakover. Okay kay mga kadeway, ipipesto lang natin na maayos. Ayan. Kung saan kayo medyo na, kung saan kayo medyo komportable gumalaw, ay doon nyo iikot. Ayan. Balihanapin natin yung piyos ito. yan o, yung piyos o. Ayan na siya. Ito na yung thermal piyos. Hmm, yun ayan, ayan. Tapos sundan mo yung paa niya kung saan pumunta. Okay, ito yung paa niya sa kabila. Tapos ito yung paa naman sa kabila. Yan you know, yung, yung paang ito, punta dito. Yung paa naman sa kabila, ito. So, gumamit lighter para mas madali tanggalin. Para lumambot lang, lumambot. Okay. Para madaling malambot. Hmm, tanggal na. Yung isa na naman. Ingatan na wag maputulan kasi pag maputulan ni eh, medyo mahirap ng balik. Pwede namang ibalik kahit maputulan kayo ng isa or may maputol dito sa coil. Minsan napuputol yan. Eh kiskisin nyo lang at saka ibalik. Hinangin nyo lang. Okay, ito namang isa. Malambot lang siya ilahin. Malambot lang siya ilahin. Hmm, yan na. Hmm, ayan na yung thermal fuse. Hmm, ayan na siya. Yung thermal fuse na yan. Okay, tester na natin. Kailangan may kailangan pumalo. E pag hindi pumalo, eh, tamang-tama yung hinala natin kanina ng fuse ang papalitan. So, ayan, walang palo. Sa dalawang paang ito, dalawang paang yan. Tester mo dyan sa dalawa. Walang palo yung Walang deflection yung ating tester. Okay? Ang gawin natin dyan, putulin natin to. Okay? Okay mga kadeway, putulin natin to. Thermal fuse. Okay, putol. Putulin yung paa. Yung paa lang. Okay? Bala ito yung pagkakabitan ulit natin ng thermal fuse. Yan. So, balikan natin yan. Punta muna tayo doon sa thermal fuse. Okay? Okay? Okay, naputol na natin yung fuse kanina. So, dito tayo ngayon sa fuse. Pwede gamitin ang fuse na ganito. Isa. Parang bigas. Ito yung pwede, ito yun yung isa yung fuse box. Yan. Ito yung gagamitin natin. Okay. Kahit saan nandyan na fuse, pwede yan. Basta pare yung specs. 115 degrees Celsius din to. At saka 2 ampere. Yan. So, gawin natin. Yung sizes na ginagamit ko ng shrinkable tube. Nasa ano yan. 1.5 or 1 mm pwede. Yan ang 1.5 mm. Ito yung mm sa taas. Okay? Yan, yan ang 1 mm yung sa taas na yan. No? Oh, yan. 1 mm yan. So, 1.5 ang kakailangan natin. 1.5 mm. Yung haba, yung haba niya, tansayin nyo na lang. Ang paglagay naman sa piyos, kailangan na sa 1 inches. Ito, 1 inch. 1 inches. Lagay natin dito, 1 inches. So, 1 inch. Okay? So, 1 inch din itong kailangan natin dito. Yan. Tapos patuloy natin to. Putulin natin. Dalawahin natin yan. Yan, 1 inch. Or, sobra pa sa 1 inches, okay lang. Basta't yung paraan na may lagay nyo lang yung fuse. Ipasok sa paan ng fuse. Ang ating thermal fuse, yan. Pasok dun sa si kabila. O, yan ang itsura nya. Okay? Ngayon naman, Ilalagay na natin doon. Yan ah. Pwede yung padaanan mo ng lighter. Ito. Saglit lang na lighter. Yan. Okay. Yan ah. So ilagay natin doon yung piyos. Dito. Okay. So ilagay natin dito. Yan. Pailalim. Yan lalim kasi mamaya, pag natin yan, dito natin ilalagay. Naka ganito, okay? Nakabalikta dito sa ano natin. O, so, naka ganyan yan. So, dapat pagbalik natin, nakabaliktad. Yung ito, yung mga speed, yung, yung iba na yan, papunta na yun dito. Okay? Lagay natin ang pabaliktad pag ganito. Ayan. Ayan. wag naman sobrang sobrang liit ang putol kasi hindi na masisense ng paa masyado yon ng fuse okay kailangan mahaba rin yung paa para maramdaman din ng paa ng fuse na makakasagap siya ng init hindi yung sobrang ikli pangit yung sobrang ikli mas magandang mahaba ang ano para makapag detect yung mga paa ng fuse makadetect masyado ng init okay so yan na ano, itali na natin yung dalawang paa hinangin na lang natin yan Okay? Hinangin na natin. Okay, mga ka-DIY, kailangan sa paghinang ng ating mga ay eh, kailangan mabilis kayong maghinang. Kailangan yung, yung gagamitin mo na lang wattage, 60 wattage or 45 watts na panghinang. Okay? Paghinang naman, kailangan malayo sa motor. Okay? Malayo dito para hindi matuluan. Okay? Patunawin mo muna sa panghinang at saka ilapag. Kailangan mabilis. gumamit ng magandang klase. Okay, maggumamit ng magandang klase na panghinang. Yung magandang klase ng lid pala lid. Yung ganito lid. Okay. Para mabilis siyang makapaghinang. Kasi kasi kung sobrang ikli dito ka maghihinang yan, baka yung init, papunta dito sa pios, masisira kagad yung pios. Hindi mo pa nakabit. Uh, nakabit mo na yung pios. Isira na kagad yung pios kasi nadaanan yung init ng paa. De kasi itong paa na to, ito yung nagsisense ng init. Yung paang yan, yung dalawa. Okay. Ayan, na na ng piyos. Okay mga ka-DIY, so tester natin itong dalawang hininiang natin. Kailangan pumalo naman yan. Kailangan sure na pumalo. So yan pumalo. Nag-deflect yung ating tester. Meaning, perfect yung paggawa natin. Yung init, hindi kalong nakataloy dito. Hindi mapupundi yung fuse natin. Okay? Yan, dumideflex sya. Okay? So, next na gawin. So, ganito. 5 millimeter. Okay? 5 millimeter. Yung sukat ng shrinkable chop dito sa ulo, lagay mo. Yan. Sa ulo ng pios Sindian mo. Balutan pa natin yan iba yung original sa replacement. Okay? Kaya binabalutan ko pa. Okay? Pag nabalutan ha. Posisyon lang na maayos. Ayan. Nakaganito. Okay? Ipasok na naman dito yung sinkable tube. Palitan natin yung kanina. Yung, yung, na, na ano, yung, na yung nasunog. Okay? Palitan. Lagyan natin ang sinkable tube ulit dito. Dalawa. Okay? Okay, lagyan natin na yung dalawa. 5mm pa rin 4mm or kaya 5mm na sizes ng sinkable chop pwede sa akin kasi 4mm or 5 5 kasi ito nilagay ko wala akong bakanting 4 so 5mm ilagay natin dito para mataklo ba itong dalawang kanina hinugot natin yan so lagyan ng padanan ng lighter para kung meron kayong heat gun mas, maga, mas mainam ang heat gun mas maganda yung heat gun dito Yan na. May fuse na. Okay? May thermal fuse na tayo nakaabang. Ngayon, ibalik natin. Ayos natin tong wire. Ilapag lang isa-isa. Yan yung fuse, yung ulo ng fuse. Ipapatikit natin dito sa mismo. Ulo, sa body, dito sa katawan ng motor. Itong ulo na to. Yan, ganan. Ipapatikit natin. Tapos, sunod-sunod na yan. Lagay mo. Yan. Ngayon hmm. na. Ah. Okay. Ngayon naman, lagyan natin to ng cable tie. Kung walang cable tie, yung mga luma na mga tali, pwede yon. Mga kay pwede maglagay dito sa ilalim ng proteksyon na papel. Yung masking tape, pwede yung ilagay dito sa ilalim. Sa akin, hindi ko na ilalagyan. Pwede ilagyan, pwede yung hindi. Gaya nito, yung mga lumang, lumang masking tape, eh, pwede yan dito. Ilagay. Yan oh. Yan, pwedeng kanyan. Pwedeng wala na. Nasa sa inyo yan, mga ka-DIY. Pero ako, kung meron na naman ipaglalagay, ilalagyan natin. Ngayon naman, sa pagtatali na naman dito kayo titingin sa likod. Okay? Ayan. Kung saan nyo may tinalian, doon kayo. Okay, dito natin kanina nakita yung tinalian sa gilid na ito. Dito siya nakalagay kanina. E, Diyan natin talian yan. Okay? para maiwasan ang pagkaputol sa isang windings. Okay, talian muna natin. 3 inches nga pala itong sizes ng mga aking ginagamit. 3 inches. Okay. Pasok. Katamtaman lang yung masyadong maigpit. Katamtaman lang. Okay. Ganon din dito sa isa. Dito natin nakuha kanina. So tingin ko pwede rin dito sa kabila. Okay. Okay basta masilip sa ilalim at saka masilip nyo na walang walang maputulan kapag hinigpitan. Okay? Tapos titingnan nyo rin ito. Itong gilid na ito, kabag maglalagay kayo ng cable tie. Itong gilid na ito, kailangan itong ulo wag dito, banda, dito sa taas nya. Okay? Katiri natin. Cut. Cutting. Ngayon naman, testerin na ulit natin. Hindi pa tapos yun. Mag tester pa natin yung motor. Okay. Lagyan na lang natin yung isang string cable tube dito. Ah, lagyan natin ng isang cable tie pa. Ito na part. Para hindi magalaw. Tama-tama lang, yung higpit. Huwag yung masyadong mahigpit talaga. Okay. O, tapos na. Ayan o, nalagay na lahat. Mm. Ngayon, balikan mo kaagad dito. Pag, huwag mo nang asimbol. Balik mo, balik mo muna dito. Balikan mo. Ayan. Dito ka na ngayon magpapawinal test. Okay. yan Okay, ito na mga ka DIY. Tetest ulit natin natin, natin yung yung coil, okay? Yung isang test probe kanina, gaya kanina yung nauna dito, ilagay natin. Okay, nailagay na natin yung isang test probe dito sa common. Ito ko lang na maayos. So, ganun pa rin na. Tusok yung isa dito. Yan. Ngayon, puntahan mo itong tatlong, tatlong to. Balik, sabihin ko kanina, balikan. Ito na, babalikan na natin. Okay? So, naka-reading siya ng 700 ohms. Ayan. 700 ohms, ibig sabihin, 70 ohms. O 70 ohms, o 700 ohms. Okay? Pangalawa naman, itong dilaw. Nag-reading tayo ng 65. Okay? Itong sumunod na naman, naka-reading tayo ng 60. Okay? Naka-reading tayo ng 60 ohms. na Naka- napa. Napapansin nyo, magkalalapit lang yung mga reading nila sa speed, okay? Kapag may isa kasi dyan na pumalo banda dito, meaning yung isa doon may diferensya sa speed dito. Dapat yan, magkakalapit na sila. Alam 20, 30, 50, alam mo bang ganun. Yun ang mga reading na mga tumutugma. Kapag isa dyan ay humiwalay, eh, dito na part, pumalo. Ibig sabihin, yung motor mo may shorted. Okay? Ayan, magkakalapit lang sila. Ayan. Yan, magkakalapit lang yung reading na nila. Ibig sabihin, perfect yung paggagawa mo. Uh, yan, ganun lang yun mga ka-DIY. So, sa pagka-symbol naman, same na. Okay, balik natin to. Bunutin natin. Okay, balik natin yung dating pinagmula niya. Yan. Balik natin yung kapasitor dito. Yan. Okay. Balik natin. nilisan na natin mamaya yan okay tabi natin yan yan mga ka-DIY bali nilisan ko siya tanggalin natin itong ano kanyang busing at saka kanyang ano spacer pan yan ang pinagmulan yung gas gas na yan yan ang pinagmulan kung bakit daging matigas kanina doon yan o yan konting kunti lang yung gas gas niya Pwede pa naman ito. Pwede pa naman liyain lang. Hindi naman ganong masyadong malalim. Yan o. Pati yung busing niya kanina. Tinamaan niya lang din sa loob. Hindi na pwede. Basta nagkagasgas ito. Basta nagkaroon ng gasgas -gas ang shafting. Matik na yung ang busing. Ipapalitan mo na. Okay? So ito. Pwede pang liyain ito. Basta hanggang, hanggang pwede pa na mababaw lang naman yung gasgas -gas niya. Pwede pa. Pwede pa yung liain. Pero kung may pamalit lang naman. Ipalitan mo na para ako, ipalitan ko na lang. Meron na akong bakanting isa. So, palitan ko na lang muna mga ka-DIY. Okay, mga ka-DIY. Bali, ipakita na natin kung nagpalit tayo. Okay, ito yung uh, ah, luma. Ito yung bago natin. Yung busing na yung luma, wala na yon. Okay, pisto natin to. Ito. Okay, lagyan natin ng oil. Mabilisan na ito mga ka-DIY. Huwag masyadong maraming oil. Pangit ang maraming oil. Kailangan kunting oil lang. Tapos silagay natin yung pinakalaknya dito. Ayan. Pag nalagay na yung lock nya, itong gamitin para mabilis. Yan. Maraming pamamaraan ng pagtanggal at pagbalik ng, ng ano, busing. Ayan o. Saktong-sakto hmm. -sakto yan dito mga ka-DIY. Ayan o. Palawain lang, palaw hmm. Tapos. Ising-isi lang. So ngayon, kabitan natin doon. Okay? Okay mga ka-DIY, lagyan natin ng oil. Patakalan natin sa gilid. gilid lang. Huwag masyadong marami. Pangit ang marami. Baka tumalsik sa motor. Okay. Katamtaman lang yung dami ng oil. Baka si pag maraming oil ay tumalsik dito sa mga coil nya. Magkaroon pa rin ng shortage yung motor. Kailangan presence bay pag maglagay na kayo ng mga oil ay katamtaman lang. Okay. Mm, yan. O silagay natin to. Yung spacer nya. Okay, yung spacer sa harapan. Lagay natin. Lagay din natin itong pinaka-importante ng spacer na maliit. Dito, sa harapan din. Okay. Lagay natin yung spacer sa ulihan. Ayan. Lagay natin ito. Lagyan ng punasan muna bago lagyan ng langis. Okay. Okay, sa ilagyan ng langis Sa ilagyan ng langis sa ulihan Sabay pa Ayan Ikot-ikot lang Tapos isalpak sa motor Ito hmm. okay, Maganda na yung play Tapos isalpak na rin yung harapan niya. Kanina Ito Tinanggal natin ang bushing Okay Hmm, ayan na. Okay mga ka-DIY, palawin na natin dito. Hmm, Tapos, ilagay na yung apat na screw dito. Sa dulo-dulo. Ah, sa, sa, gilid yung apat, lagay ko lang. Okay, nilagyan na natin ng lock dito sa mga sa apat na screw na to. So, back lang yung lagay. So, magpit na yan. Next naman, nagagawin dito, part dito. Ibabalik natin itong pinakalak niya para hindi paggalaw-galaw yung wiring dito. Okay, balik na natin. And then, yung switch, ila to na natin dito sa taas, dito. Ayan. Okay. Lagay na natin yung switch. Kagaya yung una, paglagay natin, pagkuha natin. Ayan. Ilagay na natin yung dalawang, not, ah, dalawang screw. Okay. Okay mga ka-DIY, bali tapos na natin ilagyan siya ng uh, mga connection. Uh, tapos nating ibalik yung mga wire niya. So, sunod naman yung gagawin natin. Ilagay na natin yung pinakalak dito sa harapan. Ayan. Okay. Dahil matigas pa yung shafting na ito, kailangan mag, mag, mag reset muna yung busing natin. Okay. Bali, palawin natin dito para makapag-reset tayo na. Okay, kaliwa kanan lang, baba, taas, baba, taas, kaliwa kanan. Oh, 'yun. Okay, may play sa konti. Okay 'yan. So, good na. Lagay natin sa mismong dito. Leg niya. Tapos balik na lang natin dito sa pinaka swing arm niya. Okay, ganun lang mga ka-DIY. So, mga ka-DIY. bali tapos na natin gawin siya. At saka pre-play na yung ano niya. Pre-play. Kailangan pre-play atong harapan. Okay, ilagay natin tong LSD niya. Okay, wag na natin wag wag na i to uli dahil na natin, natin doon kanina sa switch. Doon 'yon pinaka-importante. Okay, ilagay natin ang LSD. Hindi ko muna lalagyan ng body para makita niyo yung umiikot. Yan. Para mabilis lang. Okay. Saksak natin. On natin number one. Okay. Ayan na mga kadayway, okay na yan. Ayan na. Okay, number 2. Okay, number 3. Ayan. Ayan na kadayway, okay na. Ayan. Malakas siya mga kadayway. Okay. Bale, bale lalagyan na natin mamaya ng cover. Yan, kasi may pupuntahan pa ako. So mga ka-DIY, dito na lang ating uh, video. Comment na lang kayo sa si baba at sasagutin natin yung mga comment nyo. Ayan, so huwag kayong may, may, may mahiyang mag-comment kasi makailangan nyo ng mga uh, kasagutan. Okay, comment down below mga ka-DIY. dito na lang, GM Tutorial. Bye-bye.